Welcome back mga ka-chong, mga ka-guys. So ngayong araw nito mga ka-chong, mga ka-guys ay gagawa tayo ng barbecue grill. Ito ay mula sa isang tangke, sinabihan pa yung brand, okay? So isang tangke ng gas, okay? So ngayon ang gagawin natin ay puputulin natin dito, tatanggalin natin to, tsaka ito. Tsaka mamaya ikakat natin. So ipapakita ko sa inyo mga ka-chong, mga guys, kung paano gagawin yung barbecue grill na hindi lang normal na barbecue grill, but then ito ay gagamitan din natin ng ganito, so kumbaga meron siyang burner. So yun, so maya-maya na lang surprise kung paano natin gawin. Tara, samahan na ako sa paggawa. Let's go! Hi guys, welcome back to my channel.
Hi guys, welcome back to my channel.